Kalaboso ang 47 anyos na lalaki na tinaguri ang rank 1 most wanted person sa Camarines Norte sa ikinasang operasyon ng mga otoridad sa San Lorenzo Ruiz, parehong lalawigan, kahapon ng hapon September 22. Kinilala ang suspect na si alias Leo, hiwalay sa asawa, panday at residente ng parehong bayan. Ayon kay Police Major Carlos Gales, Chief of Police ng San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station, inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte para sa 8 kaso ng qualified rape of a minor at 2 kaso ng acts of lasciviousness na walang kaukulang piyansa. Taong 2021 umano nang magsimulang gawin ng suspect ang panghahalay sa kanyang 2 minor de edad na anak na babae, at nito lamang nakaraang taon nang mabuking ang kahalayan nito matapos na magsumbong ang mga biktima sa kanilang nakatatandang kapatid na lalaki. Tago po ito nung nalaman niyang sinampan siya ng kaso. Nagtago po ito sa bundok na sa bayan ng San Lorenzo Ruiz. At sa pakikipagtulungan po ng community, sa community engagement natin sa mga iba't ibang advocacy group, ay nalaman po namin, na-track namin kung nasaan po siya. Nasa kustodiya pa siya ng San Lorenzo Ruiz Police Station para sa kaukulang disposisyon. Sa mga meron namang mga warrant of arrest, ay sumuko na po kayo. Pwede naman sa kapitan ninyo dito sa amin. Kung may maitutulong kami, ay tutulungan naman po kayo. Kasi kung mga kaso naman na mga bailable or hindi, ay maski magtago po kayo ay matutuntun pa rin. Kasi kahit saan po kayo pumunta, may record po kayo at hahanapin talaga kayo ng kapulisan. Nagpaalala naman ng mga otoridad sa publiko at sa mga magulang na laging gabayan at bantayan ang kanilang mga anak na babae para maiwasan na ang mga naitatalang kaso ng panghahalay. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.